Mother's Day. Mga langga na yung si Papa. Papa. Sige pa. Gabi dyan ako mga sayo kalimutan di ay. Sayo kami na mata. Andin ni. Ako din mo din mo. Buwan na tayo ni. Ako na ni balon. Balon ni Papa. Uy. Ano gawin na Papa balon ko eh. Bir, si Papa ni Day? Gabi uy. Yan ako mga piano lang ko. Ito na mama. Saan na pa? Kailangan ko anak. Chicken o pansit. Ano pa? Dapat sulit pa. Wala ko mo pala Tabangan naman si mama na may kids. Ano? Hindi siya yung cake pa. Order, maninikuan. Yeah, ba? Yeah. Wala din siya nag-expect ba? Ako, dali din ko pupuha. Ma, naapo ko sunod mo. Napadjip pang umot na panglaki, okay kayo. Magni Papa, muna na yung gamiton. Wala yung gamit ko na. Pag-aaral ni Ama, word of knowledge.
Papa. Kulas. Buffalo. Happy Father's Day sa tanang papa. Labaw na sa akong papa diya sa Panabo. Happy Father's Day pa. Love you sa akong bana. Happy Father's Day. Na-surprise yun ako siya. Grabe. Huwag yun siya nag-expect ba? Huwag katawa. Naisahan ko mga idol. Wala din ko. Trabaho po ko ganina kaya ko wala na sa pakialam siguro. Ko trabaho na lang. So, sana yung mga plano ang mga pandi ay. Happy Father's Wala sila oh. Nagplano na daw sila. Team Sharon. Okay tayo. Okay, sa tanang amahan diya. Happy Father's Day. Amping mo kanunay. We love you. Thank you. Bye. Thank you. Bye-bye. Shiran TV here. Please subscribe and click the bell. Sharon TV lang makarakas. Okay, happy Father's Day to all. Don't forget to subscribe and pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga next video namin. Okay, daghang salamat. Shiran TV here. Paalam.